Abaan ng init. Iyo baga, abaan ng alungaang. Ay naku, makabakal daw lamang ng ice candy kitsa pising. Iyo, sa kupaman daw ko. Hayahay! Mati na ba nindo ang lanit asin init kang saldang? Ito bagang biyo kang ginagara not asin pahang paha. Hanap ang sari-saring inumo na malipot. Dakol na imbitasyon pasiring sa mga mansari-saring ekskursyon asin karigusan. Ay, aram na. Ano pa? Summer na! Welcome sa episode 10 kang Taga Bicol Podcast. Ini ang Tagapainit sa tag-init. Ayun! Sa baybayon nagkukurukinta sa sirang kanal daw. Hi! Hello mga kanatong nati. Hello! Welcome na naman po sa saro na namang episode. Ayun, naam na po kata sa ikasampulo. Ayan. Akalain mo yun? Yugon mo yun? Yugon mo yun. Nakaabot na kita sa sa pangsampulong episode. Ini man po ang sa indong amang lingkod, si Christina. Ini man po si Bon. Ini po baga ang mga podcaster na mga magayon-gayon asin Pugi-pugi. pugi-pugi. Pugapug. Pugapo. Oo, ayun. So, anong maray ko niyan? Yeah, so ngunyan sa tuyang pag-urulayan, ito mga sa tuyang experience sa paghurup-hurupan ng summer. Iyo, ano mo baga, mainit na baga ko niyan, Mati-mati na, lanit. Iyo, grabe ng alungaang kayan, grabe ng paypay. Paraypayan, Masira mo, pan. iyo, masira mo kayo, maghalo-halo lang, mag-rice candy. Ugmaho na kayo ng mga estudyante. Iyo. Taano? Syempre, bakasyon na. Yes, manang eskwela. Iyo, inang sarong bagay na nakakamiss bilang sarong estudyante. Aram nindo kung taano. Kasi di ba pag sarong estudyante ka, syempre abang-abangan mo ang katapusan kang kang school year. Kapag school year baga, may bakasyon ka mo. Buong araw kang pag nagurang ka na, nagtatrabaho ka na. May ka man summer na 3 months na bakasyon. Iyo, saka normally, di ba, pag Marso na, graduation na. Iyo, graduation na yan. Yeah. Ano nga siya ng tanananan, Tananan, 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 tananan. First honor. Christine Refugio. Taray. Best in penmanship. Nakakamiss ba gato? Nakakaigwan ni kayo ng goosebump pag nakakadaw o kaya. Ayun, ngunyan na panahon. Yes. Masira mo balikan, pero habok ko lang magbalik sa school. Ako siguro kung may mapaklase sa kuya, mag-estudyante na lang. Marang buhay kang panahon. Ay, syempre. Diba? Pero ngunyan, ka sa realidad kang buhay. Ayun, na kung saan kay puhan mo na magtrabaho, kung hindi ka magtrabaho, nga. may kang huhurabon. Anyway, balik kita sa topic ta. Okay, anong mga aktibidades ang sa imong perming ginigibo pag summer? Pag summer, ako kadakulan akong ginigibo actually, to be honest. You're busy? Charay. Iyo, di man actually busy, pero as in, gusto ko lang maging productive ang summer baga. Oo. Tapos syempre baga, pag summer ka, dyan na magkakaigwaning punan ko na lugod. Summer job. Yan. Bong iyo. Ayo, summer job, maganyan. Nagka-summer job ka na? Ayo na. Anong summer job mo? Apod ka ni, itong sa Jollibee. Summer job mo to? Summer job ko to. Ako, hindi ko lang aram kung summer job. Siguro summer job ko itong nasa sa junk shop me. Ay, bako sa Jollibee palan. Sa palan? Sa itong kila mama. Ano yan? Itong sa nag-extra ako sa Julie's. Minsan itong nakuha ako ng mga tukduan ng mga estudyante. Oh. Kasi itong ko palan Jollibee, kan September palan ito. Ayun, September. Ako, siguro, summer job ko, siguro sabi ko nga sa imo subago sa junk shop me. May junk shop kaya kami kadto. So siguro that time naging full-time na ako kadto. Ang gibo kayan kadto. Makolektang kalakal, mabaklas ning mga makina para magkuha ning mga aluminum. Nagkukuraw ka man, bote, dyaryo. Ay, day ko naranasan yan. Tapos siyempre, kadto kaya nga panahon, ang ginigimo mo, maduma na lang kami sa sarong lugar, pipick upon me na lang si kalakal, tapos hindi ang naglilibot. So kumbaga kami ang kolektor. Ayun.
Ayo, ikaw man ako katong summer job ka, ang pa ko, ang summer job ko kato, magtindang ice candy. Ayo, mga magpagtirin. Ayo, di ba? Pag pag summer, Ayo. mga pagtinda. Ayo, kaya duman ako nakakaiba ka to, sabi ko nga sa auntie ko kadto. Nag-iba ako to sa Ocampo, mga magtinda. Tapos malinig ning bote, mga araw kayan. Yun ang mga summer job ko kadto. Basta anything baga na mapagkakakitaan is part of the, part na yan ka. Ayo. Kang akikipa ko, yan sinasabi mo sa junk shop, gustoon ko man din yan kasi nagdodoroman kami sa mga libod-libod kang mga kaharungan sa Ayo, mahanap ka ng bote. Mga kabilya, bote. Lata. Kasi, lata, gabos yan. Tapos maagi na yan si mga kolektor nga ni. Nagaano kasi nagdadayos naman sa muya kasi kagiliog. Yun siguro, sarap pa itong mapili ka ng dilis. Kasi kami kato sa dagat. Mapili kami katong dilis. Yan. Halino dito kung pasayan, itong mga saradit na pasayan sa dilis. Itong saro pa. Arin. Sap-sap ba yun? Iyo, itong saradit na sap-sap. Kami man kaya naghihinalang kami ning kasag. Sabi sa ko katonita Samson, kapag kinagat ka nga kang kasag, kagaton mo. Tanggalon mo ang guramoy. Yan. Iyo. Anyway, yun na nga niyan. Sarong bagay na ginigibo ko or ginigibo me pagkada summer is summer job. So, Ayan. ang pangalawa, dyan? May nahiling man ako kadto kasi sa kataid. Hindi man kataid, haraharayo man. Sinda nagugusi. Nagugusi sinda ning itong ning bagas. Paroy. Ay, paroy. Bagas Ayo, aranihan baga kaya yan. Ayo, di ba? At ang likod kang harumi kasi tanuman ning bagas. Ay, paroy. Umahan. Yan, umahan. Hindi mo na aram kung anong tatanong. Sarina. Yan. Yun nga ni. Tapos nag-ani. Ang naalala ko ka to, pag summer kaya baga, tag-init baga, dry na dry yan ang mga umahan. Iyo. Pag dry na kayan, pagkakahapon, halimbawa pag naani na, pagkakahapon kaya itong mga bundok ning mga, paroy? Itong, talahib. Bawang talahib. Ito ba ang tig sernihan ning paroy. Iyo. So, ang gibumi kayan, makarawat kami dyan. Iyo, makarawat kami yung pagkakahapon. Tapos minsan, nagigibonin na kayan. Garo, luluunon ninda itong si tig serni. Iyo. Tapos, ang gigibuhong kayan, ay, sernita ba? Tig tracer pala. Ayun. Tanong mo tig serni. Ang tig serni man pala. Itong baybay bagang tig si serni. Tanganing mahali si mga darakulang gapo. Dagapo. Ayun. Si mga tig tracerang kayan, luluon na yan. Pagkaluon ng kayan, yan ito bagang mga bagas baga, or mga paroy baga na daiman na kuro. Bako, itong mga paroy. Tapos, pag naluluon yan, mapurotok yan, green popcorn. Yun ang tigigribo mo kaya. Sarong pa sa indikasyon ko na summer na, kapag nagpapasiling kaming naga, maagi kaming kipayo, kadakulon dyan nakalatag ng mga paroy. Mga paroy. Yun mismo sa Kalabaan, baga, di ba may pa-straight duman, pasiling sa may kipayo. Kalabanga at ito kipayo. Yan, duman. Dakulon baga yan duman. Kasi umahan baga tong gilid. Pag sa summer kaya yan, it's either ani or magbunag. Pagkatapos mga tracer, maburunag yan. Kami mang kadto, nagtutungod kami ning paroy. Tagwa kay kami katong tindahan, para igwa kaming para konsumo. Si mami kato, nagbabakal ning paroy. Tapos, kami nang mabalad. Kami ang mabalad. Tapos, yun yan. Yun ang pinakabuon ko katong gibuon. Tapos, syempre, mabalad ka. Tapos, manginit. Pangadawang panginit, magatol. Kasi may hibo. Yung hibo ko yan kadto. Di maghanap ka na lang ng buhok na may halaba pa. Di yaro kita talaga ng gibo sa papaspason mo yan. Yung ang gibo sa mga kadto na pagkakaaga, yun to, mabuunag. Siguro mga alas 8. Tapos syempre, lalampagon mo si init. Tapos kan pagkahapon kayan yan, pupunpunon mo na. Di man yan mga ito bagang ibon. Di man. Tapos syempre, babarabantayan mo. Babantayan mo yan. Habang nagbubuunag ka, siyempre kakarakagkagon mo yung tanganing mag-rotate man niya, tanganing maalang sa ibang parte. Marikoy, katay ka man nag-iitom, puti ka man eh. Uy, mo itom mo kang panahon ganito. Oy, di ko ikaw maitom, sa pala ko agta. Di ko. Yun nga niyan, pag-ani. Ano pa? Ayun, saro pa sa pinaka mo, ito naggiribosin ng ice candy, scramble, halo-halo, halos gubos na mga malilipot na pagkakan. Yan, tapos naman, puon-puon ka na magparatinda. Yan ang pinakabo ko. Gusto ko magparakakan lang. Na-experience mo na rin doon magtindang halo-halo?
Dai pa. Si ano lang, pinsan mi. Si Emper may Ay, ako kato, tinda. Naka-experience kami kato maglutong halo-halo. Si mami kato nagluluto. Ay, nagigibon ng halo-halo. Igwa kami kaya ning munggo. Beans. Itong beans. Igwa pa yan kato ning itong batagbaga na arnibal. Na may hamis. Na may hamis. Okay. Tapos may langka. Ay, sira. Si mami kato matibay no magibong halo-halo. Special kami kaya katong Anong gibon do sa itong tigi is? Kuskus. Kuskus na na yelo. Mabakal pa kami kayo katuharan ni sa may dagat, duman mo lang bakalan ng yelo ta. Si mga parasira baga nagigirelo. Anong klaseng yelo nindo itong black? Blue itong blue Mga baga dato. Ayo. Oo, sabi nindo mati dato, tiglalag to sa mga sira day. Ay, ito tiglalag. Ay, maingin naman yung mababakal. So, katong, kampanahon kayo itong binabarakal. Umala baga, tamay man na food poison. Sa muya, ayan, ang bakalan sa kami man, ginigibo may yelo. Sinda nagbabarakal sa mong yelo. Tapos ito bagang may gapo, ning kahoy na may mga nails. Pako. Ano ba nagiging pako? Tapos iarog yan sa sa yelo. Tapos ikakaskason. Iyo. Yan. Nagkagawa kami kato. Ito bang tigi-ikot na lang? Itong ilalag mo si yelo. Tapos ilalagan mong saraan sa irarom. Tapos iikuton mo. Pang mayaman man ito. Bakit pang mayaman? Siguro may lalako kayo sa mga kanto. Perang Gibbs. 2 Gibbs din? 2 Gibbs din. Arog ka tong saraan. Anong kulay? Pink o green? Yellow. Yellow. Okay. Color blue kami kanto. Ayo. Tapos pa yan nagbibisita sa probinsya. Nag-uurulian, di ba? Si mga nasa Nasa Manila. Nagklase. Ako maugmahon kanto. Every summer, ini-expect mi na kayan. Mabisita kami kayan sa pinsanon ko sa Baaw. Katong nasa pa kaya kami kanto. Nasa may Kalabanga pa kami kanto. So every summer, mabisita kami kayan sa mga pinsanon mi. Duwang purpose. Reunion saka pista. Ay, gayon. So mabisita kami kayan sa inda. Pag uli mi kayan, igwana kami kayan, it's either sarong sako ning mangga, Indian mango. Ayos! Igwa kaming Indian mango. Tapos syempre, dudumanan mi bukid. Actually, dahil mi man aram na bukid palan. Or, dahil ko aram. Kung kayo po i-consider bukid ang Baaw. Kami kaya, halik kami sa dagat. Pag halik ka sa Kapatagan, pag magtaas-taas ka lang ning lugar, ang apod mo bukid na. So, igo kami kayang kanto. Yun nga ito, mauli kaming mangga, mauli kami kayang katong langka, tapos mauli pa kami kayang batag, Sabi ko, magmahon yung pagsa-summer. Kaya ang pirmi kong inabang-abangan. Tapos sabi ko, pag summer, mamimit ko si mga kapinsanan ko sa father side ko. Ang pinakagusto ko kayo, ito nagsasakay sa may damulag, tapos may pamaba. Naranasan mo na yan? Ako naranasan ko na yan. Nagsakay kaming damulag kanto. Dahil ko in-expect. Na masakit pala kaming damulag. So, ang gibumikad to, nagsakat kami ng bukid. Tapos, sabi ka tong barkada mi, tara nga mababa nga kita, maduman nga kita sa may sapa. Sabi ko, buray, sige, fight. Day ko aram, malunad pala kaming damulag. Ako nasa Tahaw, si nagdadrive kang si barkada ko. Tapos, syempre, sungay baga to, delikado. Tapos, si kuya nasa likod. Sabi na malupit ito, ito isipon mo, ito bagang matarik baga, itong halangkawon. Nakakahibi ang damulag to. Yun na nga. Kaya di mo na ako nagtubod kung gaano kakusog ang damulag. Tapos sunod ko pa dyan itong mga sapa-sapa. Dakulon dyan mga ina. Lalaba. Nagpupukpuk. Tapos, ngunyan kasi mayo na. Sinda, tuyo na. Saka ngunyan, gripo na. Dahil naman nagpapararo kayo ng mga gurang. Kadto kasi maugmahon kasi daw may rolenta dyan. Okay lang. Ayo. Basta muna lang, tanggalon mo na lang. Ayo. Saka baga kaya, kadtong panahon baga, garo, yaon ng bayanihan. Itong, madi, tara, malamang iya kita. Di ba, mabibit-bito na ninda. Itong planggana na nasa gilid man ngaya kang sa iyang habayan. Palakaw na. Saka ang planggana hindi ko malinguan. Itong guro, takop ning sa parilya. Ayo. Di ba? Itong may paalon-alon na maganda daw ito. Garo aluminum ang style. Garo aluminum. Ayun. Yan, saro pa itong may basketballan baga sa mga barangay, interbarangay ngaya. Yan din sa mga pikapinsanan mo. Pwede nang pangbato. So, ang saro pa nga yan. Itong pag nagbabasketballan, itong may muse, may parade. Yan. Di ba? Tapos masurulisit na kamo. Ayun, di ko yung malinguan. Di ba? Masulisit kami kadto sa mga tao duman sa Muya. Pang-uniform. Ayun. Kakaan, inumon. Ayun, naranasan ko namin mag-manager.
Uy, taray. Ayun, tanda mo to, itong nag-manager ako na nagbakal nga na ako itong gamit sa Manila. Iyo. Ayo. Tapos yung kulay nga kan sa indong uniform, orange. Bako. Dark orange ba Pink. Garo pink to na makintabon. Dark orange. Di ka man daw sa kuya magparaano. Orange to. Ay, orange to. Colorblind na kita. So, yun ang kanina, pag nagbabasketballan baga. So, kada banggihan, itong yaon na dyan si mga karantsawan, si mga pustahan. Iyo. Tapos pagkatapos kang basketballan, si mga player mo ang ibakin, mairinom. Siyempre. Lalo kung gana ka mo. Iyo. Tapos igwapain itong mga itong merindalan, maruluto baga macaroni, marulutong pansit. Pag ang gimumikat to, pag nanggagana kami, mabakal kami ng hamburger sa sentro. Bako ko kato sa Indo, sa Julie's na iba to? Itong nag-solicit ka? ka ng Julie's na tinapay? Hindi. Iba man to. Iba man tigsusolicitan mo ay. Okay. Yun na nga yan. Pa-basketball. Saka igwa pa kayo. Volleyball. Pagkakahapon. Yung mga nagpa-volleyball. Ito bagang may kanya-kanyang rules. Ayan. Ito bagang, sa totoo baga kayong volleyball, dahil ka pwedeng magpatama sa net. Sa hindi na matama sa net, tapos pwede mo pang-iserve. Isisit baga. Yung gayo ka. Yun pa na yan. Mga pakawat. Oo. Tapos nailing ko pa kayan sa Kagliliog, duman sa pinakapuro. Iko dyan mga nakarelin niyang mga aki. Tano? Pero di man ako naghiling kung ano. Pero kang sinabi sa kuya, yun dayan si mga paturi. Sa dagat. Sa dagat ang pigtuturi. Dahil isa rin kayong ako, tigturi ako summer. Bago mag sa dagat ka din? Di ako sa dagat. The reason kung kay Puan sa dagat, kay Puan magbabad sa tubig. Di malanit yung tubig, tapos putulon. Di pa man yan malanit. Kumbaga pag binabad mo baga kay ansarong bagay, lalo na ang kutis mo, ang balat mo, gano'n naglulumoy. Di ba? Sabi nga ni baga, magayon bagang mag-nail cutter pagkatapos magkarigos, tamalumoy. O arog man kayo ng pikoy. Ang pikoy, kay Puan mong baba doon para madaling turion. So, yun ang sara sa mga dahilan kung haran sa dagat. Kaya pala. Binababa. Ako kanto, sa sapa lang ako kanto. So, paano to? Alam mo, pag pinutol yan, tapos mabalik ka ulit sa dagat? Ano nangigibuhong? Pagkaputol ka to, nalaga na tong bado-bado, mauli ka na sa Indom. Lakaw ka ng ka. May ka na. May kulog. Di man actually makulog. Siguro makulog lang ka to mga after perang aldaw. Kaya yan. Yung sarap-sarap bagay. Diba? Summer, diba? Paturi time. Ito, syempre, pag summer, kayo po namang paturi. Alam mo kung pag tinuri ka sa karalasihan, na ikaw man dyan makalako sa laugang klase ng nakapalda. Tama. Tamang-tama man yan. Pa? Guwaman kitang Santa Cruzan. Ayan. Yan dyan si mga magagayo na Reyna Elena. Yes. Ayo. Pero ang Reyna Elena ngunyan baga puro na mga sa pang-aki, may pang-daraga. Sa Indo sa Kagliliog, sa Indong Barangay, paano ako mag-Santa Cruzan? Tiglilibot? Itang tiglilibot? Ayo, piglilibot. Ako kato, si Reyna Porteria ata, lingaw ko. Basta ang... Reyna Elena na yan, pag nag-Reyna Elena na. Pero what I mean itong Santa Cruzan bagang siyam na aldaw? Or... Di ko aram. Siyam na aldaw nalilibuto ng cross. Yo. Sa Indor ka yan. Cross na. Sige na. Makawili-wili. Ano kinakanta sa Indo? Diyos na sa mong pinta kahasi. Sa mo iba. Cross na makawiwili. Cross na sa mo pinta kasi. Iba man. Surugon mo. Ngani kami. Taika na mumutan mi. Cross. Di ba? So, sarwingin, cross. Cross naman yan. Mas magayon sa mo. Ano? Makalos ang sa Indo. Ang tono? Ay, di, sa muya kaya, pag sona. Arugyan ka sa muya, by sona. Na masaranta Cruzan. Tapos, igawin pang barangay. Sa Pransya, igawin kayan, cross na makawiwili. Cross na. So, yung iba-iba. Iba-ibang tono, pero parehas ang lyrics. Lyrics.
Pero sa Muya ito, pag barangay, pag nag-agin ang barangay sa Muya kadto, guro ibawon ang spirit, guro itong as unity ang sarong barangay. Iyo, di ba? Di ba? As united ang sarong barangay. Oo. Tapos igwa pa yung mga nagigiritara. Tapos ang mga daso baga kayo nagamit. Yan, big deal yan sa kuya na maray. Habo ka tohong gasera, habo ka tohong kandila. Gusto ko talaga yan. Iyo. Dahil sa Muya kato, dahil uso sa Muya katong ang kandila. Uso sa Muya itong sabuti. Asa mo uso sa Muya kato, itong sa bambo, to sa lagan mong gas. Iyo. Tapos itong suno-suno ko. May kaya sa Muya kawayan kato, kaya sa Muya kato Sa bote. Muya Kadaklan kang mga harong duman sa Muya. Ang gamit, talagang gasira. Iyo. So diretso na. Diretso na. Tapos ang sarap pa kayo ng bagay na maka-excited. Itong pagkatapos bakan Santa Cruzan. Ikaw mo itong tarandanan. Iyo. Ikaw, Go to sa lugaw. Ayo, go to lugaw, ginaktan, ibos, araw ngayon. Ikaw katong tuman sa Muyang kanta. Itong day ko aram kung tanda ko pa. Ang kinakanta sa Muya. Irekori, ibos, abos, tandan, tulos. may kanta din pala ka mo duman. Ayo, actually, kinakanta pagkatapos. Pero bago man yan ang lyrics, si mga aki na gusto ang tandan tulos, yun ang mga kinakaranta. Yun ang yan. Sa parting sigurong naga, mga nililibot. Sa Baaw, kang nagduman ako, iba na. Ano na? Dahil sa Muya, tiglilibot. Kumbaga, vigil na lang. Garo nagigibo na lang sindaning nagigibo na lang sindaning altar. Pero pinapagara yun gayo ninda. Pangit mo na. Di man actually pangit. Dahil man, tamayon na si Magini ito talagang tiglilibot. Itong tig-aalsa si Santa Cruzan. Tang ginigibo ka to baga. Garo itong ang andas man niya baga. Lalagan ng mga flower. Ang gamit pati katong burak. Itong ano pa dyan? Artificial? Artificial. Pero ang gamit niya itong papel de hapon. Bako, papel de hapon. Crepe paper. Yeah, crepe paper. Yeah, crepe paper. Tapos tiglag sa gihoy. Iyo. Di ba? Makamison, Makamison. Pagsasabi. Cross na. Gayon. Okay, ano pansunod? Igwa pa kataning swimming. Ay, Diyos ko. Saro ni sa pinaka number 1 na ginigibo kang mga Bicolano. Swimming. Ang pag-swimming. Okay ka. Sabihin ta na ako, aki-aki pa ako kadto. Kang mga kaakian mi, nagkakaigo kaming swimming sa parte kang mama ko. Makuha kami kayan jeep. Katong nag-swimming kami kato, jeep mo na, puon. Sa parte kang mama ko. Tapos katong garo na hiling na ninda, ay nag-swimming sinda kada summer. Nagkaarara si buong angkan. Ang ginibo mi gato, nag-arkila kami. Sarong truck. Truck? Imagine mo, maduwag ka mo sa resort. Naka-truck. Masakay ka naman, saka ma-enjoy. Saka dakol pagkakan, dakol si mga kapinsanan mo. May maugma yan. Mas maugma yan. Maugma nga ni. Kaso ang tubig, nagralatom. Kasi dahil sa truck. Sakay ka to. Nagsiswimming kami ka to dyan sa Naga, sa may Peña Francia Resort. Yun ang numero 1 swimingan mi ka to. Ako man kaya, laking nagdakula ako sa harani sa dagat. So, dahil na sa kuya, bago ang pagkarigo sa dagat. Dahil ka mo nagsiswimming pool? Dahil masyado. Harayon man kasi, kagliliog, tapos kaning 2 hours para na makaduman sa swimming pool. Ngunyan, iguana sa tinambak. Haranina, Haranina, oo. Tapos ngunyan, yun nga plagta na. Plagta na, igo dyan sa Kagliliog Resort or Labog Beach. Ayan. Ano paran? Labog Beach. Labog? Tanong Labog? Kasi itong itong place, itong ang pangalan niya, Labog. Labog. Kagliliog po Resort, si gusto po magdyan. Sa Kagliliog Tinambak, Camarinesor. Ang umbrella po ninda is 250, ang entrance po ninda is 35 pesos. Nag-plug ka na talaga, No entrance po ang 7 years old, saka ang senior citizen. Si mga gusto po mag-cottage or kubo is 350 pesos po. Sa mga gustong maghiling kang mga litrato kang resort, check nindo ang sa indang bagong Kagliliog Facebook. Kaya
nag-promote ka na. Ay, oy, sarap ang bagay, sana man lang, na panagralangoy-langoy ka mo, nag-i-enjoy ka mo, Ayo. sana dahil pananggad paglingawan, iya po ng mga basura. Panatilion pananggad na magayon ang... Mantinarta ang kalinigan kang sa tuyang dagat. Iyo. Bako lang dagat, ang kapalibutan. Ayo, especially. Kasi inot sa gabos, yun ni matabuga ako din. Hindi, sabi ko sa Indo, naka mo, nakikiswimming lang. Ayo. Ang mga hinalian nindo, sisi ang masakit kayan. Siyempre ang masakit kayan, si mga naka-star duman. O diba? Pag sinabi pala na sarado ang resort, maikang magiginibo. Tapos hindi naman lang nakakaranas kang mga kang mga pagsakit pag inaratian nindo yan. Ayo. Diba? Saka ini magayon ko taning oportunidad sa mga kasaraditan duman sa Kililiok. Tapos siyempre, pwede ka makatinda halo-halo, diba? Siya, business siya. Pwede siya magtauning magayon na para duman sa buong Kagiliog. Oportunidad para sa oo. Basta ang lang, sabi nga na ipaglingawan na, yan, imantinar lang talaga ang kalinigan. Saka inot sa gabos, respetuhon si mga naka-star duman. Ang iba kaya yan, nagsusuriming. Matara nga na mabiridyo okay pa. Matara nga na nagkukururahaw pa, ta mga bururat na. Dapat, mananggad, siguro... Irespeto si mga naka-star. Iyo. Tabako man lang kamod naman ang tao. Tapos pag maabot po kamod naman, maigapot po naman dakula. Magkagat-kagat na sa... Ay, sabi daw, pag bagong abot. Magkagat na sa gapo. Naman? Hindi. Para dali manuno sa punso. O, dahil ka magpara-ihi sa maski sa ain. Oh. Baka magdarak walang bayag. Manuno sa punso. Ayun. Saro pa sa summer destination na mahihiling mo sa Kabikulan. Igwa kitang Kalagwas. Iyo. Ano pang igwa? Karamoan. Oo. Subic Beach. Sa Sorsogon. Iyo. Ano yun? Mga surimingan. Oo. Summer destination mo. Mga beach yan. Oo. Pasakaw. Ayan. Misibis Bay Resort. Burias. Ayan. Halia National Park. Ayan, hindi ko na yun araram. Ayan. Albay sa Caligaspi. Kung nag-research ka, Siyempre. Saro sa mga top 6 na na destination. Sa basta sa kaya sa Bicol, kadakol dyan mga beach. Kadakol man dyan na pwede mong dumanan na swimming na through swimming pool. Yo. Kaya magpili na lang ka mo. Basta, di paglingawan, magdara ka mong masiram na kakaanon. Ayan. Itong inistoryan mo dati. Oo. Di ba? Siyempre, para po makatipid ka mo, di ka mo baka sa mga resort ng pagkakanta. Baan na pong mahal talaga yan dyan. So, dapat po, handa ka mo. Igwa ka mong balon. Dyan mabalon itong natong, sinabawan. Ayan. Ang day ko ngayon malingawan, adobo. Nagsuriming kami gadto. Ang katayad ming cottage, aramang ginimo. Naglutong Naglutong dinailan. Ay, hamot! Ang dinailan pati sa bawang, pag-ibo kayan, itong aasalon. Oh my God. Aasalon, tapos pipirisan ng limonsito. Ay, siram. Arugin ang gibo sa muya. May santol ka. Arugin gibo sa muya kadto. Aba, nagsusuriming kami, nagparong-parong dinaya. Nagsuriming kami kito sa Masuso that time. Ang pinakasunok ko din sa Panikwason, dawa may hot spring baga duman. Nagwa man din kasi na malipot Oo. May hot spring sa kamay malipot. So, ma-hot spring ka lang pag Banggi. Iyo. Iyo kasi pag dumanta, di ba? Last time. Kaya sa Christoph. Ay, yo. Ligaw ka na naman. Iyo, taday ka pa mo hot spring ng amay. Ay, init na. Uy, dahi kayo, gusto man magurang. Sa iba. Iyo. Saka minsan, sarupang bagay na kapag pag summer, ito mga halimbawa pag high school ka, ito mga nagtitraining, official. Si AT. Si AT. Summer? Oo, summer. Kami kato summer. Oh my gosh. Siguro ang initiation may kato, summer. Nagpapaddle ka? May paddle. Kumbaga, ang training may kato is summer. Bago ka maging sarong official, dapat matapos mo si program during summer. So, igwa pa kitang inabot ng summer class. Yun. Summer class. Si mga unfortunate. Si mga baragsak. Si mga pinapakralasi yaon sa recess. Actually nangyari sa ko kang tapos na nagkaklase na ako. Nag-summer ka? Summer teacher ako. So ako nagtutukdo duman sa mga kaipuhan mag-summer. Ginibo ko sa Ateneo. Di ba dapat kaso dahil mo man suno ang pagtukdo. So ako si nagkuakang sa imong
Kang pwesto Pagtukdo, ko. oo. O, ipo na, isang bagay. Sabi ko, CAT, summer class, ano pang ginigibo? Halimbawa, mapractice baga, ning karanta, ning choir. O, di ba ito mga aki baga? O, mag-summer class ka ngayon ning kanta. Yes. Diba? Mag-ano ka nga, magtugtog ka kanya ng piano. Yun ang sa mga sorosyalan na ano, Tapos may apod din na itong may recital. Oo. Diba? Mga ballet man may yan. violin. Oo. Yan, mga pang ano yan, pang mayaman yan. Oo. Kita ka to, mga ano lang kita, mga kawat-kawat lang kita sa libod. Di ba? Duman ka na magbali-bali sa libod. Ayo. Saka sarap kayong bagay. Pag sa summer, dyan si mga nagmamarataning amay, majaraging. Ay, maikon ka yan. Ang pinakasuno ko kayan sa muya. Duman sa likod kang harumi, ikwang ano ng mangga. Oo. Tapos managibo kaming duyan-duyan. Yo. Tapos sa libod, ano niyan, apod ka ning umahan. Oo. Ay, maliputo. Hayahon. Mahayahon. Ay, Diyos ko. Ito lang na buhay na arog lang kato. Igual na kung buhay na arog katon. Ay, Diyos ko. Perfect. Ang sarap kayong bagay ka to sa muya. Iwawalat kami sa Antihon, May. Yan. Tapos, sabi nga ito, nasa may dagat man. Nasa may dagat. Tapos may umahan. Ay, abaan ang pagsasummer ka yan. Mabuka na si angkulon ko ning buko juice. Ay, sira. Ayo, tapos mabakal na yan ng isnakan. Kung ano, ay sabay na, musiramon talaga. Sa kapag sa summer, yun na yan ang ayan, pag summer, yun na yan si mga kadak, kapag summer, yun na yan si kadakol ang mga Ano. Sige, sa'yo na yan. Kapag summer, yun na yan si may mga, ano? yun na yan si may mga kadakol, kuto. Ulit. Sige. Pag summer, yun na yan si may kadakol na kuto. Yan, Ay, salamat. Mga tigkukuroto. Yo. Tapos syempre init. Oo. Si Lisa. Lisa. Ako kuto na ako dati kang nasa kaglalib ako. Pasintabi po kung nadadangog dito na nagkakakan ka mo, ano. Iyo, tapos tigsusurod yan ni mama. Tapos, di ba pag summer, siyempre, kakaisip ko pa lang, ganun masiramon maggatol na. magturog. Di Iyo. ka makaturog tulos, ang gigibong kay kutuhan ka. Ito, sa kasaro lang po, sa paradangog, ini po, di ko alam kung sa kuya lang na experience. Pero kapag kinukutuhan ka mo kang magurang nindo, garo na baga malabotan sa idong mga payo. Pero pag Iyo. iba ang Tapos syempre, ibubutungon. pag iba ang nagigibo, pag iba ang nagkukuto sa imon, baba si tita mo o si kataid lang nindo, okay. Masiramon pati, makatutungka ka. Pero pag magurang mo, ay Diyos ko, malabo talaga, lanit-lanit na. Na-experience mo na yan, itong maski may kang kuto, tapos aanoon ang kang mama mo, Ayo. ang payo, itong tatadosan mo nga, itong istal mo ginamoy tinatados. Ay, si mama, iba. Magkuadahong kuto sa, magkuadahong kuto, tapos ilag ko sa niya, sa payo niya, para pag makakuha kang kuto, tapos, ipapaano litong-litong mo, duman mo gagadanon sa payo niya. Iyo? Kapay. Iyo? Dahil nabubuhay ang kuto sa iya. Sa kuya lang. Kuton. Si mga aking kurton pag sa summer. Kaway-kaway. Yaw na dyan si mga aking noo-noo. Ganon. Tapos siyempre nakakabilo na magkarawa. Ayo. Saka sarong bagay na pag sa summer, tapos pag abot kang karalasihan, garo, maugmahon, dakol kang darang istorya. Sa mga teacher pati kayo masabi ka, kamusta ang inyong summer? Maggawa kayo ng sulatin. Di, syempre, ka naman. Garo, itong namimiss ko, sarong bagay, sa totoo lang, na ito bagang paglaog mong karalasihan, may istorya ka. Sabihin tanang, may kang pakialam kung nugnugon ka, Maitom ka, umapulahon ka, o ano. At least enjoy ka. Saka dyan di mo maiwasan, ito bagang sa Pilipinas ba, kaya sa Bicol, di man uso itong malag ka man yan ng sunblock ngayon. O kung ano-ano. Diyos ko. Abaan ang pag nagpainit ka, pagkatapos kang suriming nindo. Ralanit na. Bawang iyo. Saka pag mas maating aktibidad nitong naatian ka and all, mas enjoy, mas nagtatatak sa imong isipan. Bakong araw mo niyan, bare sige mo sa nang dot dyan sa telepono mo, sa computer mo, ang kurulog ang mata mo. Si hawak mo, mayo dahil mo man na shake. Oo. So sa iling mo niyan, apotan ta ka. Sa ngunyan, ano na lang kaya ang mga aktibidades pag sa summer? Nahihiling pa ba yan?
Nangyayari pa, nag-iibo pa ba yan? Siguro I think sa mga liblib na lugar. Probinsya. Oo. Pero ngunyan na panahon garo mayo na. Oo. 'Di ba? So, pag sa summer baga kaya halimbawa, pag sa summer yung sabi mga recital, si mga ginigiribo nila, training. Si mga aki ngunyan garo mga inang excitement na ay makuroan ning mangga, masarakat ning bayawas. Pero ini, sarong realisasyon lang, da ipa man huri ang gabos. Sabi nga ni, ang batang 90s, 80s, saro sa pinaka-fortunate or swerte, pinaka-swerte yung henerasyon kung hilungon ta ang araw kaning mga... In terms siguro kang physical activities. Iyo. Kumaga, sa mga na-experience ninda, magayon. Kasi, nasa middle ka katang henerasyon na luma, saka henerasyon na bago. Iyo, na bago. Oo. So, kumbaga na-experience siya ta si ang mga... duwa. Iyo, si mga traditional na tigpaparagiribo ta. Iyo. Isipon mo, Santa Cruzan. Sa hiling mo daw may Santa Cruzan pa ako niyan? Ay, ngunyan na pandemic mayo. Siguro iyo kung mga nakaaging taon igwa pa. Iyo. Pero iba na dahil na itong araw katong very very raw, very kumaga bago pa. Itong mga na ito sigurong feeling. Si excitement mo ngunyan kaya bayad na eh. Kumaga sabi luto na. Sabi niya. Ikaw Santa Cruzan kaya to may bidding pa. May nga araw yan. May solicitation, padarakulan ka mo ng araw ka ni. Tapos, kung sisay nga ang... Sa Reyna Elena. Mga araw ka yan. Oo. Kami sa tong Santa Cruzan, itong na-excite ka baga na pag bagang maluhas ka, mapaarm ka, maiba ako sa ukros. Sa ukros sa Sa prosesyon, yun. Pero ngunyan, garo, mayo na. Ang mga aki siguro ngunyan, puro na lang computer, cellphone, iPad. Naalala ko pa kadto, pag sa summer kadto, kang nasa baon na ako, maikit kami katong batag. Maikit kami katong batag sa katay. Tang gigibuon mi ken lulubakon. Kung bakong lulubakon, lalabunan. Tapos magibo kami ken dut-dutan. Ito bagang nasa irarom ka mo kang bilog na bulan. Ayo. Tapos sige nindong iristoryahan. Sige nindong karakan. Ito mga food trip. Pero ngunyan, simplehon lang. Ito mga bagay na masiramon balikan. Naisipan mo, simple, maikang ibang iniisip. Itong yaong ka sa presente. Diba? Ngunyan kayang panahon na nagtatrabaho ka na, garang iisipan mo is trabaho. Kaipuan mo na mag-ulit na kaning makaturog ka para magkaigwa ka ning kusog sa kinabukasan. So sa mga aki ngunyan, sa mga lideres ta ngunyan, ayan sa Bicol, sana po dinindo paggadanon ang satuyang kultura. Tawan taning kusog buot na i-push ta pa ni para sa mga kaakian ngunyan. So sa mga magurang man din po na kung sana hayaan nindong magkaikuning hayaan nindong maatian o kumbaga sa pagkawat ninda maging mumuon sinda sa mga karawat ninda o lalo na ngunyan na summer kugwa ka mo mga kapinsanan or kung ito mga itong reunion, kumbaga. Halion itong mga cellphone, halion itong mga laptop, tablet, o kung ano ba man, mag-gather ka mo. Itong garo, pamilya, itong kamulang. Kung magawin nga kayo, magduman ka mo sa sarong destinasyon na may wifi. Ako ang advice ko lang. Try lang nindo. Sa kuya, sana madangog ini kang ibang tao ining podcast ta. Kasi ako, para sa kuya, ano man ngunyan kung ang aki mo da itatao maggamit ning cellphone o da magtatao ning gamit ning mga teknolohiya. Ang importante siguro sa sarong aki, ito bagang na-enjoy ninda sa pagiging aki. Tapos pangadwa, ito bagang si kultura bila pagsasamer, day nawara. Kasi kamo man mismo, mga kamagurangan, kamo mismo naka-experience kung gaano kaugma ang kadtong mga panahon na aram nindo itong mabiresita ka mo sa mga kapinsanan, itong magkaigwa ka mo ni mga summer job. Garo kaya siya kids development. Kids development. So kung baga ining ulayan ming ining summer na ni, bako lang ni sa aki. Bako lang ni sa mga para sa gabos. Para ni sa gabos. Na kumbaga sana mabalikan ta si mga panahon na pagkada summer,
itong may mga aktibidad aktibidad kita na kung saan nagkakaigwa ning ning kaugmahan, di ba? Bakong money or kwarta. At least, di ba? Itong YOLO. Pakikiiba, di ba? YOLO. You only live once, di ba? So, enjoy yun na. Sabi nga ni Ken, saro na ning panalmingan ang COVID na ang buhay halipot lang. So, kaipuhan tang enjoy yun kung anong igwa katangon yan. Ako, may hapot ako sa imo bago tatapusan ang sarong podcast. Kung ikaw mabalik katong panahon, pag sa summer, anong gusto mong balikan? Ang gusto kong balikan, itong panahon na yaon pa si Itay. Tano? Na nagkaibanan niya ako magbulang. Pag sa summer. Sa amin na bulang. Ako si bulang girl. Kasi ako pinapapili niya kung arinduman na manok ang papayaan niya. Kasi oras na magpili ako, kayan, pirmi siyang gana, tapos may sambot pa. Paborito ko to itong ginataang manok. Haluin talaga. Siguro mga 10 oras bago maglumoy. Ako man siguro kung tatawan ng pagkakataon na magbalik or balikan. Siguro, buong summer. Pero ang pinaka gusto ko naman, ang pinaka highlights ko naman, ito bagang pagbisita sa mga kapinsanan. Itong mahali ka duman sa harong nindo, madumang ka sa ibang lugar. Itong magkakaigwa ka ng adventure. Na kumbaga, pag abot kang karalasihan, may iistorya kang kakaiba. Di ba? Yan ang sarong bagay na gusto kong balikan. Kaya guys. Ayun, napasiram na naman ang satuyang urulay, Bon. Kaya kami mapaaram na. So, ini po si Bon. Ini man po si Christina. Ini po ang podcast na ginibo para sa mga Oragon. Ini ang Taga Bicol.